alam niyo bang 92 days na lang at tapos na ang 2022? Ano-ano pa ba ang dapat nating gawing paghahanda sa last quarter of the year? Ika nga ay huling init sa tag-ulan. Sasagutin niya siyempre ng ating resident financial advisor, Mr. Arman Benko. Arman, yes. Patapos na taon. Yes. Ito, alam mo itong pag-uusapan natin, inspirasyon ko rito, doon sa paborito kong laro, basketball. Okay. Naglaro tayo nitong nakaraan. Hmm. Tapos naalala ko yung binigkas nung aming coach-coachan. Hmm. We started strong, finished stronger. Fourth quarter. If you believe you started strong, you have to finish stronger. Oh, paano if you started weak? Ganito yung pandemya. The more you should end strong. So yun ang gustong mangyari. Right. Lalo na ito, sa laban sa buhay, hindi lang sa laro, yung hindi natin nagawa na dapat natin gawin, yung nagawa natin na tama, gawin natin ng mas lalong tama. Paalala natin itong isang araw bago yung huling tatlong buwan ng taong 2022. Unang-una, yung personal documents identification kasama na yung bank account. Baka mamaya nakakaligtaan yan na akala nila basta meron ka mga GCash, Maya account. Magkaroon po kayo ng maayos na records ng inyong SSS, yung passport, barangay, cover. Importante yan Noong pandemya, kaya maraming hindi nabigyan ng ayuda nung 2020 kasi kulang sa government-issued IDs, identification. Yan po, number one. Baka alam nakakaligtaan. Sa mga lalaking malilimutin dyan, mag-asawa kayo ng masinop. Ako sa amin, hanapin mo si Dr. Aline. Yeah. Maski pa yung resibo last year, nakatabi yun. Kaya bahay namin, puro papel yun. Ang galing sa detalye kasi. Kailangan mo talaga maging masinop tayo. Wonderful. Second, mga must-haves natin, huwag natin kalimutan. Must-haves. Mga must-haves. Baka kasi dahil sa pandemya, kinalimutan natin, hirap ng buhay, walang pinagkakakitaan. O ngayon po, natututo na tayong mabuhay sa normal. The pandemic. Ito na ang new norm, and better norm, better sabi normal. Mo. Better norm. Yung emergency fund natin, nabawasan ba o kailangan bunuan ulit? Or meron ba? O meron ba? Yung cash reserves natin, yung pagkakaiba po ng emergency fund, life or death situation yon. Cash reserves yung nahinto yung source of income mo, doon ka kukuha, hindi sa emergency fund. Protection, naalala mo nung bago nung pandemya, pinag-uusapan natin yan, personally, protection, yung mga insurance policies nyo. Correct. Kung nagalaw nyo ho yun, nag-cash surrender value kayo, kailangan po ng protection. Baka kailangan yung... Baka man-expire na yun. Baka nag-expire na, o... baka kailangan yung ituloy, buhayin ulit. Kailangan po natin ng protection. Pangapat, mag-umpisa ho kayo ng investment account. Miski na tanggalin na po natin yung lagi natin dahil ang hirap mag-ipon, walang susubi. Sa mga apps po ngayon, 50 pesos. Siguro naman ho, hindi magigimbal ang buhay nyo. Investment for 50 pesos. Oo. Meron na ngayon sa mga payment apps, 1,000 pesos. Hindi naman siguro hihinto ang buhay natin dahil nag-umpisa kayo. You got to have that experience na may inumpisahan akong investment. Sabihin, hindi nyo po gagalawin ng 3 hanggang 5 taon. Last but not the least, ito paborito ni Dr. Carl at naniniwala po ko rito, kailangan in the next last 3 months of the year, hanap po kayo ng new skill pagkakakitaan. Kailangan, kahit gano kasimple, a new skill. Doon sa Carl Balita Facebook page, lagi akong pupunta ron. Nai-inspire ako doon sa mga teacher, iba ginagawa. Tapos yung nagre-review, tapos ito yung ginagawa. Correct. Na kakaiba. Maaring hobby lang nila yung inaaral nilang iba, pero pwedeng pagkakitaan. Siguro nga, one of these days, kailangan maturuan natin ating mga viewers kung paano kumita sa social media. Yeah, maganda. Ako man natutuwa ako pag nakikita ko bisan, bigla may papasok na pera. Dolyar! Naalala mo yun 3 to 4 years ago, bibisita ka doon sa simbahan, di ba? Ginagawa mo yun doon. Ang dami nakikidasal sa'yo. Correct. Bibisita lang akong simbahan, bubuksan ko. Umaga, di ba? Umaga. Araw-araw yun, pray with me. Ang dami-daming nanunood. Hindi ko alam na yun pala mga... Nakikidasal ako roon. At saka yung mga star-star po doon na pinapadala, pera po yun. Siguro, iseset natin yan. Yes. Kasi tama yung sabi mo. Itong last year, last months ng taon,
Abe, baka makabuild ka dito ng following mo na following. Makapagbigay sa'yo ng tamang monetization. Tsaka, yeah. Wag nilang isipin, magkano lang kikitain ko dyan? 3,000? 5,000? Eh, kaysa wala. Okay, so zero wala. Versus... ano eh, something oo. Oo, alam niyo po, ano eh, marami talagang paraan eh. Alam niyo, itong Pasko ha, itong Pasko, ang pinakamagandang magnegosyo. Sabi ko nga sa inyo, yung asawa nung aking, isa sa aking mga CBRC boys, eh, ang puto nun, ako, Arman, sa totoo lang, hindi nga maganda o gaga yung nagli-live yun ng isang linggo mula Pasko hanggang New Year kasi hindi nga nila kayang isupply yung pangangailangan ng merkado. Ay, ba kayo po, sigurado meron kayong kakayanan na pwede niyong ibentang parregalo, or kayo mismo, yung pangregalo ninyo para hindi nyo siya gastusin. Oh, at saka yung three months, parang titignan mo December na, pero wag mo muna tignan yung katapusan. Yes. Tignan mo muna yung October 1, 2, 3 hanggang yung November and so on. Marami pa po tayo magagawa. Ang maganda kasi na mag-uumpisa ka nitong last quarter. Hmm. Kung nabigo ka man, it's just a preparation for the coming year. Correct. Kaya gawin nyo po, sumubok po kayo. Itong huling hirit, ng huling quarter ng taon, maganda pong sumubok, mag-eksperimento, katulad ng sinasabi natin, basta hindi illegal, hindi immoral, subukan nyo po, tirahin nyo kaagad. Alam nyo, yung gagawin daw natin ng 7 buwan, ay nagiging tayong eksperto. I'm sorry, 7 linggo. Right. Ang 7 araw, ang 7 araw nagiging bisyo. Ang 7 linggo ay pwede kang maging eksperto. O 13 weeks pa. O, eh, simulan mo lang. Yeah. Balay mo, bago matapos ang taon eh, naging eksperto ka sa financial literacy. At siya dahil nanood ka ng Entrepreneur Revolution at napanood nyo si Arman Benko. Salamat. So may pag-asa? Meron may pag-asa. At meron. Napakasarap pong tingnan ang 2023 bilang bagong pag-asa. Kayo, ano ang inyong ginagawa para sa paghahanda sa 2023? Kung kayo ay nabigo, sabi mo nga, sa 2022, sa umpisa ng 2022, hindi pa huli ang lahat. Kaya po ang masasabi ko sa inyo lahat, kaya po natin yan. Ha? Maraming salamat sa iyo, Arman. Next week, ano pag-uusapan natin? Yung pagkakakitaan na bago. Sige. Para mag-eksperimento kagad sila. Okay, ano ba? Cryptocurrency? Cryptocurrency. Pwede na. Sige, pag-usapan natin yan. Thank you very much, ha?